Kung may nagarukan ka mo, ano, Yes. Pero, favorite ka. Okay. Ako lang mo naman. gusto ko lang. Kinig ko lang. Parang, parang, okay lang mo. Ay, naman. Parang, Kabutan mo. Hindi mo yung bag. May istorya na naman yung tayo. Sabi yan. Magsisigaw. Ay, ganun. Parang, manok. Papa, ang sabi ka ng pinag hindi ganun kayo nagtara. Ako nga, nasa kapwa, buwan ako. Para pa lang tigbubuha din, kamantig cellphone. Hindi ka na ako kung kapwa. Minsan. Ay, kakakumuha pala. Ano ako kan teacher mo? Ako lang yung kasi dito. Kung pag-mo, parang... Ako ka nga, Yung kasi yung mga teacher, sino nga kang kakang teacher? Bahay. Ano yan yan?
Kuya yun eh. Ha? Ano? Ah, Ayun na, kumakatok naman. Oo. Oh, tara, kain. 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 So, kinat ko natin kaya bato. Kinat ko sa... Ay, masakay ka. sa mga ano, dry, sinubok yan. Kain yan. Yan, patay mo to. Kaya ka mo. Baka mitin ka yan. Pero bala, kumuha ng drinks mo dito. Yan, sa'yo. Samahan ko muna dito mag-inom. Pwede ka na na-trade ng bahay mo dito eh. Pupuraot ka pa dito ah. Wala, di ko magana. Nakapong tao. Dalang tao. Patulugin mo yan pagtapos yan. Tapos ako naman patulugin mo. Puro kaligo, di ka naman nagsasabon. Naliligo ako. Ano, tulog na yan. Ako naman patulugin mo. Tulog na yan. Ako naman patulugin mo. Dito ka oh. Dito ka oh. Ako naman. Panalaki yan, di ba? Ako naman patulugin mo talaga dito. Bahala ka dyan. Kung ano yung piliin mo. Bahala sa'yo. Ano patulugin mo? Patulugin mo naman ako. Patulugin mo naman ako. Ako naman patulugin mo. Ako naman patulugin mo. Ino mo doon ka. Magpapano pa ako eh. Magpapa-full change ako. Alis ka dyan. Magpapa-full change ako. Alis dyan. Nako. Hindi yun. Pwede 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 yun.
Sarap. Maglalago na ba tayo mamaya? Ano ah? Ano na si Timo? Ba? Ganun talaga eh. No? Hindi ata magbukas yung damit. Pero magbukas yung damit. Uy! Asti! Malabo. Wala! Wala yun, wala yun. Wala yun! Iba kakainin ko, alis ka dyan. Ano? Mamaya pa, mamaya. Mamaya. Naliligo pa eh. Naku! Meron ka na kasi. Tinatakbon mo. Siguro pinapansin, hindi mo kapili. Oo. Sige talaga na itong ano na to eh. Ito. Lolo! Ah. Lolo mo. Naku. Pwede sumabay. Pwede sumabay. Pwede, yun nga pala ko eh. Para ano, para dalawang, para tag-isa na kami. Tag-isa kami, tag-isa. Palit na. Kaya dalawa yun. Dalawa. Ewan sa'yo, ewan ko sa'yo. Bebelo pa lang ako eh. Bebelo pa lang ako nun eh. Bebelo pa lang ako nun. Hindi ngayon. Ah. Hindi nga, ganun nga ulit. Ganun nga ulit. Wala. Ay!
Ano, tatabato dito sa bahay. Wala. Ang tiyan niyan. Ang dumating. Ikaw yung dumating. Yung ano, yung ano ba, yung tiyan niyan. Yung tiyan niyan, ang dinosaur kaya di nabubusog yan. English. Isa pa nga, love, yung ano. Isa pa yung ganun. Paano naman yung sa kamay? Paano naman yung sa kamay? Love, yung sa kamay. Yung sa kamay. Nasty. Nasty. Love, sige nga. Sige nga. Sige nga. Nasty. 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 Wala ka dyan. Wala ka dyan. Siyempre ako na to eh. Siyempre eh. Praktisado yun sa akin eh. Praktisado yan. Bakit? Hindi ba pwedeng ano yun? Morning glory yun. Tawag yun. Ako dyan. Hindi, pumasok na ito dun dati sa Laguna. Kaso, papabladin ko sana ito sa pamilya. Pamilya natin yan. Gising ba si Premo? Tara, andyan si OG Hater, tara. Papabladin ko. Gab. Tara dito, sa Laguna tayo. Papabladin kita sa pamilya. Tara. Ha? Meron mag-uploadin. Tara. Ano nang bakon mo? Ba, saguin nga. Tara dito. Tara dito natin. Alam, iba ka ba ako? Ah. Tara dito lang. Mag-brief ka na. Tara lang, konye.
muna ka ng... Eh, pre, wala na nga kayo, pre. Nakuha kasi yung manila eh. Nasi, Nasi. Nasi, mag-rep in ka na. Mag-rep ka na. Tawagan mo nga si, ano? Sino yun? Una nga. Sumakay ka na! Wala ka din. Wala na kami. Wala. Tawagan ko lang yung ano namin. May puro pabla din ko. Kasi alam ko talaga bawal babae. Alam ko kasi talaga bawal babae. Ah. Inaccept ko na, inaccept ko na. G! G! May tanong lang ako. Ito kasi ano, asawa ko, gusto pumasok dito sa kapilya. Pwede ba may babae? Siya yung pinakauna. Sige, G, ikaw na magbulatin sa kanya. Sige, antayin ka namin dito ni, nila Nancy dito sa base. Nandito kami, G. Sige, G. Thank you, G. Sige, pwede daw. Magbulatin ka yan. Ibabladin ka niya, ibabladin. Ayaw mo yun. Tatanungin ka lang naman dun kung anong may tutulong mo sa pamilya. Sabihin mo, asawa ko po kasi si Kyo, sa member din dito ng Elite Margaret. Tapos gusto ko po siyang samahan sa lahat ng aspeto. Yun, sabihin mo. Tapos tatanungin ka niya kung tatlong rason kung ano may ambag mo. Sabihin mo, sa pagtulong sa mga kapatid, tsaka sa pag-grind, tsaka pakikisama. Hindi sabihin mo, sabihin mo, mamaya. Sabihin mo yung ikakabuti ng pamilya. Pinigera pa doon sila eh. Kasama tayo ibang kapatid. Kaya lang daw natin sila. Natatawagan dito eh. Tawagan na, buksan mo lang cellphone mo. Sige, pupunta ka doon. Buksan mo cellphone mo. Nakita ka. Hello. Tumit mo ako? Diba? Galing. Oo, syempre. Ganito ka high-tech dito. Dito ka high-tech.
Di ba? Galing, no? Mamaya, pag binablogin ka na dito, mga kapag tatagasan ka nila, like mamamatay ka. Tapos susunduin na lang kita dun sa ano, susunduin kita dun sa hospital. Sino yan? Sino yun? Yung kapatid ko? Sumama ata sa gera eh. Kung pulis talaga yun eh. Open na, pero isa one, pati isa four. Ha? Ewan dyan, pinako dyan. O yun o.
Lab, di ka daw niya naririnig. Hindi, yung ano namin, OG namin yung kanina. Wait lang. Tawagan mo nga. Pero okay na. Tid, okay na, Tid, okay na. Hindi na ako pasad. Yes, thank you. Sige, Tid, thank you. Papunta na daw dito, papunta na. Kasi yung sasagot mo, ah. Tawag ba ng tawag sa'yo? Wag mong sagutin. Kaya di ka naririnig. Parang timang naman niya sila Asti. Naliligaw. Grabe naman yan. Baka kasi namin, di niya alam. Timang naman sila Asti. Oh. Oh. Punta. Tawag ka ng tawag sa amin. Pag-vlog, di kami naririnig. Timang pa. Diretsuhin mo lang yung trap house. Ah, G. Dap. Okay, narinig ko na ba, G? Ay, hindi mo siya narinig? Rinig namin, rinig. Rinig sa amin, G. Ito na nga si Nasty, oh. Ayun lang. Baba. Taas yung baba. Ayun lang, kaya hindi marinig. Kaya, sige. Daddy ka, G. Daddy ka, G. Daddy ka. Gab, huwag ka na mag-bihis muna. Mamaya na niya. Mamaya ka lang mag-bihis. Mag-bihis ka din naman. Mamaya ka na mag-bihis. Sagutin mo yung tawag ni G. Sagutin mo yung tawag niya. Hindi talaga rinig, G. Wala, G. Wala siyang ganyan, G. Okay, G. Lab, hello? Connect ka nga. Sunod ka. Sige, G. Yung isasagot, Lab, yung isasagot mo kay G kapag kinakausap ka na, itatype mo na lang, ha? Kasi di ka niya rinig, eh. Kung yung mga rason mo. Tapos ulitin ko na lang kung ano sinasabi niya. Ha? Dito, huwag dyan. Dito. Dito. Upo ka dun.
Sige din. Bakit mo daw gusto sumali sa pamilya namin? Type mo na lang isagot ko. Wala pa, Tig. Wala pa. Sabihin mo na lang sa akin kung ano sagot mo. Wala na daw mic niya. Dala. Umalas naman. Ano ba to? Ayun. Ayun na. Sige, Tig. Sige, Tig. Okay, Tig. Okay, Tig. Copy, Tig. Thank you so much. Sinasti, parang timang sinasti, tawag na tawag. Okay, Tig. Okay, Tig. Thank you, Tig. Thank you so much. Pupunta ka ba ng HP, Tig? Sabi na ako. Oh, wala pa ako access talaga eh. Sige, sige. Nag-ano? Kaya sa pa rin nila yung bagang? Okay ka na? Okay ka na? Okay ka na? Okay ka na ba? Wait, pre, baba dito, pre. Gym ka na. Ah. Yung sa about sa skin? Oo, G. Hindi yung WBS. EMR. Hindi, nasa ano ako? Nasa EMRK. Sakto, kakabladin lang ng asawa ko. Rico, sino ba to?
RK2. Okay. Ah. Um, Wait lang. Tawagan ko lang. Oh, yeah, tara dito. Try mo tawagan tong si 99 Denker. Tawagan mo cellphone. Tapos kausapin mo, sabihin mo, magpapa-vlog. Kasi sumasawa ko mga. Uy, huwag ka nga RK! Okay. Gab, ito na ba? Hello, hello, hello. Lamig ka na? Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Ito, talaga. Parang ano. Halika dito, tuturuan kita ng andalip natin dito. Halika dito. Punta ka ng damitan. Tapos sa classic t-shirt, hanapin mo doon yung, i-search mo doon yung yung ganito. Hingit. Hanapin mo yung ganito.
maganda. Ayan. Kaya classic t-shirt, classic ano yun, classic shirt ba yun? Classic shirt. Hanapin mo yung ano namin, yung ganito. Yung ganito damit mo sa amin. Okay. Mag-scroll ka lang. Yung kulay puti yung ganito. Nanap mo? Sa classic t-shirt, ay sa classic shirt. Dun yung mga ano. Search mo lang ngayon. Elite Maverick. Hanapin mo yung gantong puti. Yung parang may bitak-bitak. Senior. Hanapin mo lang. Kami ano, di ba, pupunta ka ng ano, tapos punta ka ng clothing. Tapos hanapin mo dyan yung nakalagay na classic shirt. Doon mo yun na search. Search mo yung Elite Maverick dito. Nakikita mo yun. Hindi yan, kulay puti yun. Tanggalin mo muna yung damit mo. Piksaro lang. Tanggalin mo na yung damit mo. Yung itim na yan. Tanggalin mo yan. Tapos hanapin mo yung ano. Hanapin mo yung ano, sa classic shirt. Search mo yung ano, Elite Mavericks B2. Hindi yan. Tingin mo itong damit ko. Itong damit ko. Tingin mo itong damit ko. Itong damit. Nandiyan lang yung sa unahan. Punta ka ng clothing, tapos hanapin mo din yung classic shirt. Tapos, oh. Hindi naman tayo wild goods lang. Tingnan ka ba? Wild goods ka ba? Tingnan ka. Gusto mo ba wild goods? Sa classic shirt. Hanapin mo yung ano, yung Elite Maverick B2. Search mo yun. Sige. Elite Maverick B2. Tingnan mo ka Sales mo talaga. na doon. Di sila doon.
Ano na? Nakikita mo yan nasa leaderboard ng TMRK. Si Bilang Ojiker. nakikita na nakaging ang lugar ito. Naghanap ng gada, baka yun sumatoga. Yun yung pinakait Pero na. may auto, parada ito. Yun yung nagplano sa akin. Diyan nagparking, duman sa table mo, parang negarotin dati. Hindi man nagkagi. Yung ano doon natin, yung access natin sa base, at ito natin mag-alam yung syudad. Alam ko kailan. Oo. Tanungin mo nga, try mo nga sa labas, maghanap ka lang angket, tanungin mo nga kung kailan mag-aalon. Yung pangalan natin, nakalagay na din yan sa ano. Ito na may damit na tayo, di mo, hindi mo ba yung nakikita? Ayun o, EMRK. Yung ba nakikita yan, nakasuot ako. Oo, meron pang iba ito eh. Yung likod na ito, tingnan mo yung likod mo. Suotin mo ito, tapos tingnan mo yung likod mo. Makikita mo yun. Ulit pa, binig mo nakalagay. Search mo nga to sa classic shirt. Di ba punta ng clothing? Hanapin mo yung classic shirt doon nakalagay. Paano? Tapos, ilagay mo tong ano, search mo to doon. Ulit, Maverick. Mali na nga ni. Kasi search mo yan, oh. Sa classic shirt, ha? Huwag sa classic t-shirt. Classic shirt. Classic shirt. Search mo yun. Ulit, Maverick D2. Hanapin mo yun. Ito. Ayan. Ay, Dave. Si Nasty yan, Dave. YDS. Sige, Dave. Repping ba tayo? Sige. Kanina may mga RD dyan sa, yung mga RD dyan sa labas, paglabas namin, ano kami? Oo. Huli ka na? Ulitin na lang natin. Ha? Sige, G, wala problema yan. Papa na ako nalabi. Tawa. Sige, G. Ewan ko nga sa mga ang nila. Hindi, kulang yung ano ko. Betang G. Sama mo na yun si G. Sama mo si G. Tuturuan ko lang to. G, kayo muna G. Sunod kami. Tuturuan ko lang to. Classic shirt yun. Classic shirt. I-chat ko sa'yo ha. I-chat ko sa ano. Chinat ko sa'yo. Binihan ko sa'yo. Tingnan mo.
Hanapin mo, mag-rest ka na. Kaya tayo. Inano ko nga sa'yo. Sinat ko sa'yo. Hanapin mo kasi sa ano, classic shirt. Huwag sa t-shirt. Huwag sa classic t-shirt. Sa classic. Yan! Kumara ko. Tapos, magtingin ka doon ng, mag-search ka doon ng white bandana. Gaya nito sa petang ko, nasa packet. Packet yun eh. Oh, ito sa waist. Hanapin mo yung ano, yung racket, ay packet, bandana 3.0. Kahit anong bandana, kahit anong bandana, kahit anong bandana, basta puti. Pwede na yan. Basta sa waist. Huwag na, kahit huwag na ng short, okay na yung shirt mo. Kahit damit lang. Kahit, kahit anong bandana, basta puti, basta nasa waist. Ito yung maganda. Ay, maganda. Yan na. Basta palitan mo yung shirt mo ah. Ang laki niya, hindi makikita yung bandana din. Okay na. Palitan mo yung shirt mo. Okay tayo bandana. Huwag ko nakaitin na bandana. Puti. Puti. Hindi, puti. Puti na ano, puti na bandana. Gaya na itong kapitan ko. Gaya na itong kapitan ko. Puti na bandana. Tapos, radyo. Ang alin din.
Okay ka, Haji? Tapos, hindi yan. Balik ko ng ano. Hindi. Makikita yung sagat ko. Ang putek, nasa inyo. Ang sagat ko ay kung puting kanyo. White bandana, i-check mo. White bandana. So, await na eh, accessories. Accessories await. Nahirapan niya ako, ano yun eh, kung ano eh, nanghihili siya eh. Alis dyan, nasti, titingnan ko yung ano niya. Alis dyan na, malapit na. Ano nangyari sa kanya? Tapos, ba't yung sinabihan? Hindi ko tawag sa akin. Ano yan? Para ko sa mga. Nasti, nagpapakutulin, pati daw gawin mo, tingin yun. Babae yun. At pinabal. Ano, okay ka na? Balik naman na ito nila. Birang-bira na ako. Hindi ko ako. Hindi dyan. Gagawin ko na ako dyan. Kasi, ano, wala.
Ano yun ba? Pwede din, kinukulit din yung audio namin eh. Sige. Ano? Actually, tawagin, tawagin mo nga talaga, tawagan mo siya si Audi Burger. Sabihin mo, kaya sa tayo. Okay na rin. Ito lang kasi kasama ko eh. Kahit kanina eh. Oo. Ano, ano namin, alyansa namin yung, yung client, tapos alyansa niyo yung, WBS. Makukulit nga eh. Andiyan ba yung ano nila? Yung black siguro nagpapasimulo yan eh. Ba't ang kukulit na nila? Gusto ba nila ng mga baboy na kalaban? Hindi pa sila ng mga arat nila eh. Balik na balik na yung POV ako na yung ano. Balik na balik nga yan. Sabi nga ni OJ, hindi niya doon kakantala. Simulan niya daw. Kukulit ko kasi kayo ulit. Kakabla din lang nung asawa ko. Bawal lang dito. Yun nga, halos kalahating oras na kami nag-outfit nyo. Base nyo, sabihan nyo, pupunta BG base. Sa base natin. Sige lang. Ako nakakatang ko niya. Okay. Lab, ano, okay ka na? Hindi mo makita. Ano nga? Pwede na yung puting, ano yan? Pwede na yan. Gusto na ano ka, tapos naglagay ka ng radyo. Sa waste din to. Take mo lang, radyo. Sa waste, radyo. Ano ba si G? G. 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 Ano, ito, bagang to. Ito, patri ni pamilya ng bagang mo. Gusto ko magpagalianta para daw urugin mo yung YBS. Ay, WBS. Ayaw mo. Balik-bagi na lang yan. Ngayon pa makulit. Tara dito, lab. Tara dito, lab. Uy, Biko, nalis ka dito. Hindi na may dito. Tara dito na, balik kayo dito. Ate, ano dyan? Kapag tumulog ko sa basket, bakit mo itong... Ano to? Dito tayo dito. Dito tayo. Dito ako, Tim. Kaya dito, tayo dito. Trapo na.
kumuha dito ng mga gamit. Ito lang yung mga may kulay green din. Mga box, mga magdadrugan. Boss, kaya mo na boss. Bagwan yan, bagwan. Bagwan lang yan, boss. Hindi bagwan ka yun. Uy, sino to? Kasama ko siya. Hindi, ko okay na. Hirap kasi po ka na ito ng kasama ko. Hirap kasi po ng kasama ko. DMRK. Nakablagin ng material, nakapatuan yung pag gusto niya na mag-vlogging, pag gusto niya saan syudad? Yun nga din yung amin, tsaka yung bagang, galit na galit yung bagang. Wala pa. Ito gawin mo, pre. Huwag ka magpanil. Ano? Ito kasi wait lang. Yung bagang kasi, pre, hanapin mo yung baga. Yung bagang kasi, ayaw sa, para may pagkakawin sila. So, yung OB kasi namin, ayaw kasi may pagkakawin sa baga kasi, kaya sa din ng ano kasi, kaya sa din ng kwento. Kaso nga lang, ayaw nila yung sigal. Ayun, kung gusto niyo sumama, at yung ano, yung parang, mga busy. Kasi nangangayaw sila ng amin, konti naman sila. Si OG, kasi, ayaw niya kasi kahit ito ang kwento. Ayaw niya kasi kaya sa mga busy kasi, nagpakalapit kasi namin yung busy. Tumatapal yung kwento. Tumakapit tayo. So, pagkawin namin yung kwento, kailangan din namin busy. Ngayon, kinukulit sila ng ano, ina-RT sila ng ano, ng mga kwento, mga busy. Ayaw naman. Kasi balang araw kasi, hindi kailangan namin nagpapatigil sa pag-internet. Dab, dab, dab. Huwag ka mababali. Bawal dito yung ano, sabi niya ka mababali. Dapat malaman mo yun. Ano ka, mamaya nga, sabi ko sa akin yung account mo, ako nang alam mo tuturma niyan, Diyos me. Ang hirap ko turuan. Mamaya, ako na lang magtuturma ng account mo. Dalawa na, sige, magtipon ka lang. Iniksik pa ako, nawala pa yung pinukuha ko. Tapos, hindi ako makakapag-vision kasi niyan. Kasi, mahiyan dyan kasi sa prime mo namin. Ay, ito, tawagan mo. Try mo. Okay. Gusto mo nila? Ano? Bunga-bunga ko yan, o. Uy, ano ba nangyari?
namin ano, yung White Oak. Yung gagawin ng kaya. Iba sila eh. Dito ba? Sino? I-block mo na nga yan dyan sa cellphone mo. Sino? Kaya sa inyo sa ko. Mamaya ka sa akin. Tayo mo kami. Magagyan natin yan. Oh. Trabaho muna tayo. Trabaho muna tayo. Para magkapera. Magkapila na ako.
Supremo. Supremo. Kumuha ko ng ano, kumuha ko ng pera doon. Sige. Supremo natin yan. Supremo natin yan. Hold. Hold. Nakatama tayo. Hold. Sige, kukuha tayo. Alright. Ha? Kukuha pa kanila. Sige, ay ano, Supremo, Supremo. Dali mo muna yan sa ano, sa gun shop, Supremo. Yung asawa ko. Ano yan? Ano yan? Wait lang, kumuha ko konti. Madami kong kumuha ng konti. Tuloy ako dito sa base. Sige sa base. Sige lang. Ito na ako. Labas. Ito ba? Nasi. Ano ba yung kaya naman, nasi? Ano po?
yung pinuputukan nyo, sa kami tatlo, yung asawa ko pag sinati. Kung kami tatlo. Ewan, ewan ko. Ibigay sabi ko, di kasi wala kami mga usapan eh. Template kayo, kung saan yung klase namin. Pati nga kami pinarol eh. Supremo. So sabi pamilya mo, punta sa ano namin. So sabi ko, Supremo. Tara lang. Supremo. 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 Nandito yung pabilis pamilya ng bago. Bago mga pag-usap. Sino yun? Mga WBS, bago. Yan, pasok. Pasok. Yan, balik na lang. Alam mo na. Ay, Supremo namin. Supremo. Dito Supremo. Supremo. Ito kasi mga balag. Ito yung pagdalitan nila. Gusto na lang, magpagkaya siya para naman din yung mga kaso nga lang, tinanong kami ni OG Enker. Ayaw kasi nga daw, dati daw kaya sa WBS. Ngayon nga, kami sila, kinukulit ng WBS kasi na sila kalabanin. Kaya sabi ko ako, hindi ako makakapag-decision yan, hindi mo mga nakakata sa akin. Uy!
ka pa ko ikaw ha? Buhay ka pa? Buhay ka pa? Buhay ka pa? Yo. Tip, hatid niya ako sa ano, sa branch active. Branch active, branch active. Tip, branch active, branch active. Akong bayo, akong bayo. Ayun pala. Hindi, magkano pa ako?
Tulong eh. Pagka mo, ano ba? Hindi mo mag-test ka. Operate ka. Operate ka. Operate ka. Hindi. Ayun na yung ano, yung trial. So, ano yung na-serve po yung isa niyo? Yan ba sila? Yan ba sila po? Yan yung trial. Yan yung Ah. Ayun. Ano pala pinag-asawa ko? Hindi mo ba asawa ko? Pinag-asawa ko ah. Anak mo ah. Ano yan? Hindi, umalis na. Kasama ko talaga yun. Ano daw? Bakit nila ba sinabi? Pag namin namin yung trial, ano namin yun? Ano yung sinasabi nila? Oo, hello? Bigla ako doon, biglang may ano eh. Wala akong bakit. Ano sa mga asawa ko yun? Siyempre, kung lugar kang mapapadpad, kapag may panganay ka. Parang kapag yun lang ba? Yan ang po. Ang ingay, kanina pa namin na pinapatumpa eh. Ingay mo. Pero, sino mo pa doon yung pangit?
Ano yung babae? Sino ba yung architect ng LDS? Wala akong alam, wala ba yun? Tara. Ito. After na itong ride namin sa WDS, para mamaya ay bukas na ako mag-ano. Lalapag ulit. Kirain muna namin kung WDS. Bibigyan ako. Tara. Iwan pa nga. Bibili. Tara. Bibili. Try mo. Hindi dito na nalalapag yung baril. Hindi ko na yung wala akong alam. Kung pinunan, kahit paro na, papalitan din naman yan mamaya. Yung grupo ko naman ako. Yung grupo ko na masyado. Yung bandana mo, tanggalin mo.
kaya natin bro, parang may kaya mo ito. Ano, alilakan? Alilakan tayo? Alilakan tayo? HP muna tayo. O din. Hindi yan, wala naman ulit eh. Paano ko yung mag-program? Wala nga po eh, saan eh. Ito ang booker. Samahan natin pag Samahan natin pag ako. Hindi. Hindi. Kaya mas ako, gulong. Ah. Wala ko. Wala ko. Uy, anak niya inyo. Yung WBS makulit ah. Yung WBS, marami nang may gahan sa WBS ah. Gana pa natin? WBS? Kapag ka mag-program, Meron. Nandito tayo mo. ito man ang kapit na kapag ako. Hindi ko sigurado kung ilan. Supremo, tara dito kay Supremo. Supremo, alam sa Coxie ha. Wala akong Coxie si Lassie, Supremo. Hindi, ano yan? Ay, nakaitim. Ay, Lassie.
Wala nyo dito. Mag-rest ka na, mag-rest ka na, mag-rest na kayo, mag-rest na kayo. Mag-rest ka na. Laptop ka na ng gano'n kayo. Bulit ko.
Okay. Okay.
meron ko ba? Hindi ko naman pinili. Ano mo ko na nalagay? Ano po pa? Ano po gamit na? Tapos sobre, tapos ini na shake. Kung pwede mo wait po tayo mga mag-work yan, matatakot siya.
Oo, sige na. Eh, mga tinuro ko na. Oo. Mapalit ka? Makarigo. Hindi ito na naman natin.
Ini sangat lumabay na parang wala. Dahil gusto na para. Terus doon ikaw yung iba doon. Kaso, ay, baka na, hindi ka tututunan. Sige mo ba? Ba't ako din na nakikita? Ba't nakikita din? Tapos ako, dito, tapos ako, puro pizza mo ba? Pizza mo, sa'yo. Mako. Ako lang, baka iyo, aday, kaya ano ngayon. Tao, alang nakula ng ano. Gusto ko yan, sakto siya na ako. Aday, Ikaw man ako dyan na page yan ano sa CR. anong kulay? Blue. Ay, wala pa. Black ko ako. Yan, ikaw ganyan yung black. Ano, black ay, Ha? ano, may black ay, ano, Pagkatukan niya. Program may paano nasa luwas. Ini sa garlic mo sa senior. Nasa log pyramid. bago yun, di pa date, sabi ko, Oo, bago yan. Ano, as of now, yun yung sarap. July, Ikaw kalagi mo? bako. Si Lolo dyan na rin. Sa San Jose. Bagong pito, kaya bagong pito ng San Jose brain. May nakakuha ko dyan, pero 100. Saan? 8 days pag ano nito. Daig ba? Wala ba? Daig ba? Wala na. Daig pa nga yung sisikat na. Ito sa Fairfox ka mo. Fairfox ka lang ako. Na PC1, Firefox yan. Sa Google, bako pa updated yan. Kaya, Yan sa PC1. Dahil pa na-update yan sa Google. Google dito sa PC1. Ha? Google dito sa PC1. Google? Ang bako, updated sa PC. Ito ba yun? Oo. Dito yun. Yan man sa PC1, bako pa na-update. Ako na talaga Google dito eh. Ano sana, YouTube? Ano mga bawal pa? Firefox, garo sana dyan. Diyan sa duwa. Mozilla Firefox. May lang din eh. Oo. Ano ba dito dito ko? Kasi hindi ko nito sa dito na ba? Oo. Pwede. Hindi ako dito na na. Kasi ano ba yan eh? At game, ade. Oo. Hindi ako sila na sa ang boy na yun. Ay pahiling. Ay ko manahiling. Ilang iasa sana. Pero Kasi siyempre ito nag-iilig. dahil nag-inig si Jared. Libre ba ganit ba ito? Ade. Pwede pinili magtanong. Oo, pwede. Hindi pa din ako mahigong zone si Wilmer. Ilingi ako. Iyo. Huli ako. Sige, pero
Dapat kita magalitan sa Agalit. Ako lang pa din. Noy, hindi dapat tigbakan mo na. Aji. Ano? Sino pala pintuan? Mana deh? Sino pala na pintuan? Una ko kagawad. Makagawad ba ganyan ni Steve? Kagawad ba ganyan si Maxine? Si Ate Maxine sa ano? Si Ate Maxine sa Luba. Sige, tingnan natin yan. Kita mo sila kapag sa akin dito. Kita mo so akin na nakas so akin kasi ko lug na lang sa medyo say so may no. Tingnan ko din. Lahat ano sabi ko. Lug. Lukbog na dadagpilay. Sabi ko, busyog. Dahil ko magpatadagpit na lang. Sabi ko lug. Iyo. Dahil ko bisa sa akin. Aking may ito. Oh, so akin nakasaksak. Kasong si Anyo? Ako siguro 19 ano ka? 19. 19. 19. Baby. Una ko naman sa. Una pa nga ilok ngayon. Ipalag ko example na yun. Bakit mag-atik sa ko sabi ko, busyog gawin. Big one. Libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Nang muli pala kita August din na gano'n. ang masaya. Piling ko nga, hala, di sayang kung ipon ka. Dati rin nagkasto. Dahil maganda pagtawag din daw. Pinda nga, di na anong nagawin eh. Hindi nga. Manggana daw. Oo. Kapugal, hindi siya po. Pag nangganan ko, bawi ang nasa anak ko. Iyo. Una ko na ibawin ang nasubuhan.
Mag-account ninyo. Sige na, deka daw daw kami. Ay, kung nag-Roblox, kaya ba nag-Roblox? Sige, aware po, ano eh? Duman yung setting download doon. Para lang ba yung mata mong nasa doon. Matatapos na? Isa. Ano man doon? Ano man doon? Nagkakaraw ka. Pinituralan sa dali daw ka sa daan. Sabi ni Tita Baby. Ano man doon? Nagkakaraw ka. Gastos sa laki kwarta. Ay, kaumahan niya. Kaugmangan. Mga At kapitan. na mami Jokan, Mga kapitan. mga kapitan daga, ano niya si Tutok Bubilis, sa kalabanan niya, Jai? si Bubilis. Oras. Sa yan makabilado. Kurapon sa tuya. Kita ang makikinabang. Maurang. Ay, di mo na. Bawal. Hindi na pala bang kutuban mo yun. Sige naman. Kapag kandidato, Sige na. O yan ang Hindi puta para sa gabos. Alay, kanganing mapagayon ang bunto. Alay. para sa kabuto. ay iyan na pwede na yan. Sakop na agad sa trophy na pala na dahil kaya pala sa trophy mo na agad sa lang. Kita mo ba gaan si At ano sa kayo. Hindi siya nabuyo. Tapos agad ang laban. Tapos agad ang laban. Badi, nagpupusan sa Facebook, nagsisigid man kaya. Si Tita Babe. Siyempre may kusang baga. Ay, ito, mauradong talaga ito si Tita Babe. Dapat maging kapitan ni Tade. Kang Punto Boulevard. Ako pa kayo ni Nade. Oo. Taon niya na ako. Ang salukan, mali, tigutan, kulay ko kaya, iyo, arbeleo, marlinig, tuti na. Putik na ba pinintura ng dito. Sarap kayo nga eh. Sarap kayo. Nasa lupa. Iyan, maray iyan dyan. Kaya na gagawin. Sisingan rin pati tangkaman. Pagyan ako ng card. Lagi na po. Basta ito yung buyo. Nani? Iyon, sarap po. Dapat mo.
lolo ni Takbo. Lolo ni Takbo. Hindi pa pa. Hindi ko daw willing ako. Kuratong ko mga pangarating din. Boy pa. Hindi kita po YouTube. Hindi po. Matakot po sa ha? Oo, si Kuchay. Yang unti wala man sa luwas. May ayam ka sa luwas, baan. Sige tao. Ika lagi bukod ka ba ito ito sa'yo? Gabay. Kasi, Dahil karon mo naga Siya cold. una kasi una kasi Kapul ka, paglaw talaga yun eh. Kasi namin daw ang ulo ko sa wala kang magawa. Mag-Japan ka eh. grabe ba Ay, ito? Grabe ba? Sira kitong bukoy. Ano katatusan. Tatapusan nyo na. Ano ito, sumalak. Ano ito? Huwag kayong lalapit. Oh, huwag kayong lalapin. Hindi pa tayo tapos pero Bumbawa kaya isa kamay. Bait mo po sa iyong kamay. Dahil gusto kong ako, hindi ng mga iba. Kaya yung daddy, sa paraisong Tapos ito sa sinaram ko, sabi ko,
Na para isang lalaman natin. Ano ba na itong banda? So ano, so and banda. Ano? Banda ka na rin. So, pinakanta ko. So paborito mo, Ano? so letter S, Chapel. Sponge cola? Chapo, Hiling. dahil ka manipilig. Dahil manahihiling mo sa Sa CCTV. ating kamay. Ang ganda, tutuwa. Balik-balik. Pinatagaling ka ba mamayaan? Balik-balik naman si Balik. Ha? Magaling ka. Naman mo yung kapaligiran. Balik-balik siya. Kaluskos ng dahon, ngunit na mayon. Malayo sa dilim ng kahapon. Hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang mag-apo. May nabali. So, nagkakamot ako dito. Tapos nag-aral ka. So, computer. Nakarat. Ramdam mo na yun sa ano. Lalo yun. Kasara mo guys. Ramdam mo. Dahil ka na kumapara naman na. Ramdam mo na yun. Nag-classic nito. Lalaki na siya mo. Dahil ka na saan. Okay, bago na naman pa sa naaraman pangaral. Dahil, tigsitis na naman. Tigsitis na naman ni Sen. Grabe ka talaga. Dito, ilang naman pangalan. Ay natawa ito kung matos ba yun. Bakit tingnan natin ba yung disenyo? Baka, hindi ko tao. Oo, matawa. Hindi natawa.
Kasi nga ito sa niya friend mo. Marami daw. Sino ba siya? Nakakambok ka. Teka ba dyan ay? Guys, wala din ay. Wala din ay. Ate. Hindi ka dapat. Ako ngayon si Mo. Ako ngayon si Mo. Ako ngayon. Sulap mo din, pinagkarahan na rin. So, ano? Sulap pa. Natigdiyo sa orutan. Duman sa, ano sana, sa parin sana. Oo. Hindi pa ka, kasunod na di bumbong talaga yun. Sagay ko tara man yung daday, magtambay muna. Siguro ka lang nga, boss. Yung mga rami. Ano yung tapos, sa iba, iyo sa nasunod, sa may kulay, sa naso, ano, Ano man minda ko ta, ano ko dyan, so baga sana, kabang asa na ang temporary dito may ano. Oo, may- kung sa aga, yun na naman ito. Oo, tapos sa aga. Tapo na mag-garnin na magbalik. Ha? Tapo na mag-garnin na magbalik. Kamusta pinako? Oo. Kadro po na nay. Nay si kadro po na ni Mo. Wala na naman siya balik pa. Ano daw si Butog nay? Nay. Nay. Ano daw si Butog nay? Ano si ano daw ang Butog? Lumeng si Bagi.
Ay, grabe. Makatakutan mo na yan. Dorka kan Rio. Ngayong gabi pa lang pinati ka na ba? Yari ba? Kamang oras mo sa nakoy ko ito tinaram. Dahil na siya sa tanong na katarong ako na ako. Nag-iskino ka na, Kuya Joseph? Ha? Nag-iskino. Dahil man ako nagagamit SK. Ano naman ito? Ano ito? Panghali kang ano? Kang skin. So, ano ba? Ito oily. Oily. Kuya, nagamit kayo. Nagagamit kay Kuya Benson dati. Kuya Benson. Ano mo, ano? Iba siya dumaan ng skin. Ako. Nagamit mo dito. Kamo ko nagamit. Nagamit kayo dito. Oo. Sila, Pampahali dapat kang ano. Oily ba? ano ang kukulit? Pangit pan pagilingon. Kukulit, pangit ka. Kukulit ako. Ako man. Ikaw. Ako, minsan. Si Kuya. Minsan. Isa tayo. Tato. Yo, you feel it. Teka ka, ano ka kawat-kawat na ay. Ay, iyo mo. Sabi mo sa pang-pityawa. Dahil na? Kamu na sana. Kamu. Ay, ano. Ayaw ko na sana. Ibang karakter na lang si Pwede na araw. Hindi mo na marinig. Ano yung parang parang ito? Ay, sarap lang. Okay, ano eh. Ang bilig to? Tuway ang ino? Ano tuway ang Pilipina? So, ano yung ito? Oo. Ang bilig to? Medyo dan sa ano ito? Pero ito dito. Mata pa ako doon. Kita. Pero ito daw. Sige yun. Alam ka niyo. Ay, hindi yung mura. Gumagay ka. Mura, ganun ka. Kapanding nyo. Ano, sa ano? Oo, ano ko yung kapanding? Dawa ka rin yun. Nakalibig sa mayo. May karakter na naman na kay Dad Tawad sa nilay. Teka ka, nakakatawa sa akin eh. Buto pa ng karakter development. Ito talaga, big time po. Tawa talaga. Ito comparison ko yung ay, hindi yung kawan. Ito yung kawan. Black pa na paborito kong kulay. Sige, lagi na ako taas kanya. Para nung ganyan, naglaw sa parte ko. Maglaw. Ito sobrang. Natakot ako pa ang bitis ko sa inyo. Ay, bakit? Hello. Wait lang ha, wait lang. Nakaupo na ako.
Tapos mo kayo group ka. Ano, potato fries? Pero, may group ka. Pera mo ko ng abang mo, ah. Thank you, thank you. Kaya ito sa, tunay kayo inyo. Bye. Dahil mo na recipe mo. Guys, Uy. Sige, ano, kukuruan ako. kung hindi na ako, sobrang galing dyan. Uy. Sabi ko, sobrang galing na yung tip ko lang. Kaya mo ba, ganun lang, kinaya ko. Hello. May nagagamit kang pa. Oo, yun. Where you from? Ano yung kayo, ako dito sa Penny, Oh. Belfro. Oh, wow. Isa pa sa Belfro. Mura. Ay, iya, igwa. Black Bro, chow. don't leave me. Can you speak in Tagalog? I can speak people. Albay. Albay, binigyan ako. Sinabi na ba? Naka-live? Ano? Do you know Albay? Thank you, that's a solution. Safe. And the lesson. Why, bro? Yeah. What for? Masintahan ka ng nalaman ko. Yeah. Do you know the name of the podcast? Yes. Oh, good job, bro. Good job. Ano, I teach you how to say and I love you in Paano Tagalog. pag nag-recast ka pa ka? If you meet someone like a girl, say it, mahal kita. Say it, say it, say it. Oh, thanks, bro. Bro, tama ko na sa may Wait, what's your name? Bro, kasi Oh, malikot pa. there you go. Hey, bro, we have so much making some say it, mahal. Hey, bro. Yo. Bakit? Anong problema mo sa friend ko? Hindi niya kasi naintindihan, mag-English ka kasi. Kaya nga Arabo eh. Kulay ka saan sa dito na ilang Robert, baka araw din ang kaso. Ang it's only si bro. Parang ka. Kasi iba nga ito. Iba iba. Iba na mag-ibig mo ko dito sa iba pala pa rin. Diyan ba ako hilinga ni Jay? Ay, nako. Sige ba kasanay din sa kasababare sa short at ang bicicleta? Elastic leather pants pa din. So, stretchable ba kayo ni?
Huli pa din. Kapteni pa din. Tayo po nun sa Yeah, bro. Tayo. Trust me, bro. I will scam you, bro. Then, do you speak Tagalog? Do you speak Tagalog? Yeah? Tapos ini pa You, din. Mga kakikuan na dyan natin tatlo. Tagalog na lang tayo. Tapos ini pa din. Ini. Ano siya rin ako? Iba pa din ulit pa din ako. Technique ka mo. Iba mo na siya. Yung strawberry, sarap tomato. Ito yung strawberry, sarap tomato. Punta sa Oh, I remember this word. Pizza. Pizza. Nakikilala ko to. Ano, kilala mo ba yung orange, brown na ba? Brown na ba? Yung naka-brown? Oo, marami. May kasama ka pa nga nun. Anong parang niya? Nagtitinta ka Muslim? Hindi ako yun, kakalaro ko lang yun. Ito. Kilala mo na ba ito? Tinulog mo na. Ilang yun na lang ba yan? Kahapon na Parang tayo talaga sa siya. kanila. Parang Ay, oo, kahapon yun. Naalala mo na ba? Hmm. Ay, naku, ewan ko. Hindi ako hindi na nga yun. Ay, baka ako nakaalala mo ano ko. Kay Eto yung kawan. Baka eh. Nakala ko. ang Hindi galing. nga. Anong name? Ano yung name? Anong name? Barakan ko, sarado sa pangarap ng dyan. Ay, abi basta. Marami sila, ano, Sa pangarap ng Adidas, abi basta. sa match party tayo pa. Dati pa. May kasama ka pang Elementary. Napakikuti. Oo, nakaitim na avatar. Ano sa nga, Agian. O, yun nga yun. 200. Yun nga yun. Mga 500 ka rito. Yung nasa dalawang party kayo, tapos sabay kayo. Yung may kasama kung ano. Yun ba? Noon ako baliktad sana. Binaliktad pa doon sa day. Gay Bombay. Yung marabo mo. Yung marabo. Grade 4. Hindi tayo manimayin. Ano first ko? Okay, ay huwag na lang, huwag na lang. Baka mag-ano pa tayo. Ano pa kayo pumunta ko? Di ba may ano? Yes na lang, natapos pa. Panday pa. Di ba may hilig dito? Hindi, bye-bye. That's Ronnie. Bakit saan ka ba rin? So, dito.
sirain lahat ng ano namin dito. Ano, may ano ako, may naka, di ba sabi ko, dalag maganda. Boy. Bad daw. Ano, di ba, ano, may naka-match party ako dito. Sabi daw, ang pangad daw ng kultura natin. Eh, namin. Yung ano, sa people daw, sabi daw, kaya Philippines daw. Sabi daw na, ano, we are so poor daw. Sila daw gumawa ng kultura natin. Ilang taon ka na ba? Sana, bagang kaya tama na. Wala. Biglang lang ako. Isang mo. Ate, wala ang Bibilay ka na ba ate? Ha? Bibilay ba? Hindi. Ano? Wala. Wala. Hindi naman, hindi tayo. People lang. Sa Bicol, Tagalog, tsaka English. Bakit hindi lang sa dalawa lang? Ha? Siyempre dalawa, yan, may English na yun. Ano ba kung nag-start may kapta? Pero sasabi siya, member ka wala ng LTFRC ka na. Yung alin? Hindi ko alam yun. Bali, tara pa sa support. Support. Anak tayo ba? Ibang, anak tayo ba ng usap? Araw ka ang garo. Araw ka na. Pero tayo naman. Oo, nakit ka pa. Kaya mo pamasano kayo. Kaya mo pamasano ng 380. Basketball player na rin. Yung basketball player. Wala. Dahil kung kaya, Tapos 7-1.
Hindi ko nga naintindihan. Huwag ganyan pag hindi naintindihan. Ganito ginagawa. Anong ginagawa pag hindi naintindihan? Alam ko meaning ng daily. Sabi, ano meaning, alam ko ang meaning ng daily. Alam, hindi ata, hindi. Eh, for 1950. Pare, film lang tayo. Nasa 160. Ano religion? Then, like, different. Kali ka? O, same religion lang. Facebook din. Kalimut nga daw. Testing. Testing. Bani, marunong ka magkanta ba? Marunong ka magkanta? Marunong ka? Tara, big treasure. Pakinig. Nagpwede sa song ba? Dito ba niyo? Dito po tayo dito. Tungtong lang naman. Ay, tanong ko. Hindi ko na compare ng ano mo. Aba. Aba tayo. Gawin mo. Kanta lang. Pina-unlock na yun. Nasa sabihin na yun. Philippines. Testing ba? Testing singing lang. Try it. I do. Try ko lang kung marunong ko man. Si Jerry pa na. Reseller. Ano, ay. Ay, pinay, Putak ng ang view. Putak ng ay. Karot, isang nag-view. Yung pinakamakasubo ng karot. Balik karot.
Nasaan ba kayo? Ba't yun mo kuha o may galing mo? Doon ako ano yung makukuha ko. Ako mo pala na, hindi na kababa. Ano mo? Yung sinipot around here. Baka ba pwede sila ito? Pwede sila ito. Taon ba? Parang may mo ano, may favor. Pwede pa comment. Pwede pa comment. Because people, kung maganda pakinggan sa tenga, pre. Lugod ng comment. Kapit sa ulo. Pwede mo mag-ipon mo. Pwede pa comment. Yung positive comment, pwede pa. Thank you, pre. Thank you always to meet you, pre. Bye-bye. Peace tayo. Peace, peace, peace. Oh, buddy. Bakit ka nag-leave? Hindi ko nakita eh. Wait lang, wait lang. Pwede mo favor? Ano ito? Ano ito? Pwede favor? Pwede pa ko. Kailangan favor, Amara. Yun yung comment na yun. Ha? Ano yung profile? Ballpen? Ballpen and dito. Yun yung comment ano? Wait for it. Alat na. Ako. Kasi ako, Yeah. Pagyan ito. Are you done? Nothing happened. Like this. If you comment, click comment. Don't search Don't search great person. Click the another one. The blue one. What's the one? Right. Ano? What's this one? This comment. Ano? Mga alam? Ate, pwede mo magpahingi ng tulpo.
Pwede po bang pa-comment? Wala Ito daw may kaya. comment basta maganda ka ito comment today. Ayan na yung magandang pagbasahin pala. Sorry naman yun na. Basahin kasi yun. Bigamon J! Pwede po mo magiging. Jimmy Damon! Basta kung pangit ang kukuha dyan. Ayun natin. Nakalay. Yan o. Kilala, Bimbati. Kilala na rin. Dilipat sin dati man ako wala. Dilipat sin. Teka to. Yan ako sa'yo. Sabi ang muli. Sa pangalan ko lang ko yan. Ay, may nakuha ng pambuhay. Ano mo ra? Secret tools? Dati. Tapos niya. Wizard? Ano ito? Tatapatan mo ba ito yung anong hindi tatapat na Sino pala? Masaya kayo. Ano yung piso? Ay, katapat. Ganyan, bako. Alam ko na, hindi ko na Ay, hindi nakakatawa. na Oo, masasasag tayo na yung pagkakas
Ay, linggit. Itsura ka sa gilid, kinig ka. Kada sa gilid. Ano ba yun? Ay, oras na pala ang pagiging mo. Ako sa akin, sir, walang oras-oras yan. Kahit ano oras. Okay, malos yung Ah, ito, timeless, ang teka, tawag. dad yan eh, kung Timeless kayo ako. Uy, nakonding yun. Nakonding. Dalawa ba na eh? Every day, all day, boy. Ano? Ilang gabi? Ilang gabi dito? Unicorn. Ako, Guzman, Butterfly ito. Pare, ano, takbo. ayun yung dito, doon sa rainbow. Para, pero tira mo na minuto. Tira mo na minuto. Kada pera na minuto na yun. Isip kita kasi. Sa ito, ganun mo yung DJ. Ito, may isa pa. Awa mo kayo na ito. Ito pala niya. Ano, tingnan? Tingnan. Yung. Seryoso nga, eh.
ito. Stock. Ay sa ano sa Reddit. Transport partner, gano'n na Gigibo ka pa dito na. Ha? Gigibo ko na. Eh? Ano na kung pagka... Gawa pa mo yung service ko ang pag-uwi. Hanggang ako. Hindi na sa lahat. Baka umulan niya. Ano yung siya? Ano ako siya ito? Hindi siya. Kasi nagtugan. Siya TV? Series mo na sa lugar. Gatong ko. Kasi po ba kanina? Pero mo, alam kang yun siya. Ang pinaka-recommendation. Gapot ka na, aling ka pa din, yung malaking ulo na, malaking pagtawa. Gapot ka? Oo. Nakalaw na lang ako. Patuloy ko na yung isipin. Siya? Ayun, dapat kumaga. Ba't di mo nakita na? Nag-chat ka na, ma-reply na siya. Hindi. Budget ako. Oo. Ma-reply na siya. Ako mo kung kaya ko anong oras. Misteryoso pare. Misteryoso. Parang talaga kayo.
Nakamiss na rin ang yan tao. Grabe talaga. Wait, Pero hindi, mag-exit ka na dyan. O yan o, sensitive. Naka, sala. Iya masakan. Yan trip nagkakakulit guys. Oo. Hindi ko niyo. Actually, yun yun for weeks eh. For weeks. Sabi sa akin ni Jackie, oh lol! Sino bang tanginan ni lol? Ay, si Kat. Kasi ko na ayaw. Nag-view ko ba ito? Isay. Si Kat. Kaya in-unfriend daw ka ito. In-unfriend ko naman si ano. Si... Kasi nga nito, Jazz. At, ayan si Jazz. Jazz. Kung nagawa ka. Yung dismaray na may mga kapatay sa mga Sa 50, kasama mo naman. Ayun. Hindi. Taraw ko. Sada, kayo ba ka dala? Hindi ako wala na. Ay, may CCTV yan. Kiss ko pala dito. Yan, nag-confess. Ay, yan, nag-confess sabi, pero di ko matinuloy ko na. Kaya ako mamarama kung ano na. Kung ano pa na, ano. Tapos ako, Tarawang ko. Ayun ko tayo. yan, mag-yan ako. Ayun ko tayo. Tarawang ko. Jake. Jake. Mabuisit ka siya. Lalaki siya. Naglalaro siya eh, hindi balat ah. Sabi ko, sa TV yan. Sino din ito? Kiri ito. Cherry, ah? Oo. Kaya tumato. Kiri yan. Kiri Joy. Mama, Prima. Kapag sa kong abat na, ako kalbiyara ko. 25 sa kagano ba? Yan, ikaw taas ang biran. May tinigil ito na. Ito na yun. Madalit ka na. Ano? Madalit ka na. Bawag na. Pwede na. Dahil? Madalit ka. Marami siyang tigil.
Wala nga yung kasama. Wala nga yung kasama. Samahan mo nga ni. Ang iyong may maruwa kay masulay. Walang nangalaman mo. Hindi kayo kung kasama. Kahit ang salapi. Ano ang makita dito sa ating dalawa. Tumandala. Pag managit ang grabe. Nahumahan. Pakiramdam ng dahan-dahan. Ay, ba't hindi alam ikaw ibigyan mo yun eh. Yun. Ba't hindi na lang ikaw mag-join? Kung mag-join na, nasa dago. Ako dago. Sabi mo, kupal ka na iba. Kupal. Oh, kupal kasi ako eh. Wala mo talaga ka daw. Yo, tapos mo. Madali naman sila. Trip ka, no? Ha? Ayun na po. Ha? Paano daw balik ka sa nakayo? Yung tapos na daw. Ang yan niya. Pag hindi importante yung sasabihin nyo, hindi na lang ako sayang oras. Hindi ba siya? Sabi mo, wala na sabihin siya. Hello, damn.
Oh, nagkaon na ako.
masabi mo.
Yun ka, Pablong. Offensive sa Burgi, pili yung ulit. Nag-grade ka muna naman kasi mo. Mas bago. Hindi lang nakakuha. Lago. Choppy yun. Gardino Rice yun. Si Gardino Rice. Cheers. Yung ngiti siya nito, ikaw. Nawara sa ano, boy. Unicorn ko. Tapos yung mga ano, so, ano, isang brown ito. So, there, baga. Para sa ship na ako. No. Marami, din nililig semua itu. Kailangan ng business na tayo. Ano, sila itong video, mabungbuko. Jennifer, oh, puta ina. Tinawag kayo si ano, third, yung Calvin na kay Rivals, Overkill, mga
Rarag, Narag si Rivals, yung originality. Pero ang mapa niya iba. Alam mo mapa, ako sa ko sa Rivals, sa Rivals. Kaya mas yun in-improve. Shipment, Rolex, talagang arena kasi na. May kulay talaga. Duman na ang arena doon. Sa iyo to. Wala mo nang bumbalikin. Kapag natutan mo ang tao, ganang tulog. Yung talaga lang po ko. Sorry mo nang gusto talaga. Pero ba, nagkaroon po sa wasak na. Ay, di ba ang bomba, pag nag-down sa imo, di mo na makasapag, kaya may segundo pa. Sige, pag nag-down sa imo, sa tutulos. Pero pag tinapapunta sa, ano yun, di ba nag-down, may segundo. Pero pag tinapapunta sa tamaan mo siya, ganun tuloy siya. Karani ka sa nadi, lupan mo, kapag sa baba. Yung lula mo ngayon, abot sa Padabaw. So, Padabaw, ano daw, yung principal. Padabaw, ano lang, kasi yung principal kami. Principal doon. Mas may sunday lahat. Eyo. Basta na ako, lula ko, principal, Padabaw ko,
motor na. Hindi ko ba. Ito tayo na iba. Natatay ka din naman na oh, hindi ako tangal sa ano. Yung mga hindi dari. Ito yung yard. Ito yung yard. Yard eh.
No, nga pa ano. Makalog yun lang. Makalog yun lang. Makalog yun lang. Madam covered page. Sarado ang isa sa nakakit ako. Ito mo nag-aaral kasi ano. Hmm. Hmm. Ito lang po ito na pinakit ko. Abot ko sa page.
ano, pag bakal, hindi ano, hindi Magandang yun. Nakadepende ko na ang dako. Madamo na. Wow, sa open siguro. Kaya, kung ano then, kaya, pinag-asawa din. Lumuha po. Hindi na kayo pag-indata. Wala ka na pag-indata. Hindi pa. Island ko ito sa mga kanila upa pamula kay niya mga bakit ang mga oo island ko tangay ko ba sa ko dali Ito yung mahalo. Pero hindi na ako. Kaya nito pala ang may tulong ko pala kay pag-ipot eh. Pero, yung mga gabi dito ko. So, so, dapat sumeno na po na train. Kaya na. That's to get a
mo ba? Ano nga, please? Yung resibo. Wali ang viral kanyo. Ginamit ko sila siya mga. Kaya nakabigsin mo siya. Ito gawin siya. So, hindi ko pamigil yung mga video ko na. Oh, yun. Dito mga ganyan, wow! Puro naman, may ano, ang fruit naman, laban ka, tumasakita ka sa ano, ay business. Hindi po tansa na. Gaming lang ito kay Giselle, gaming mo yan katulog game. Pala Giselle. Nakakanda doon. Meron din medyo makatulog ito sa ano, sa PlayStation Crown.
So, ano, siguro, Mataba kong video. Ano ba naman mataba? Takulaong. yan, kaya ako, Kaya ang arte. Ayan niya. ano daw, ano, tapos na. Kaya yun. So, kay Garfield, yung na ano ko doon, nagkaroon ko doon, sa balay ko. Define the hard work. Kaya kaya pala doon, pero ito, luling-guling eh. Nawi pa. Nawi pa. Nawi pa. Malaki kaya. Bigla pa. Ay, pakita ko. Sa bagay, sa ano, so, siyempre, yung birthday, magbasa ka sa so, ano nga, so, so, guarantee ko na, hindi pa yan ang ano. Ayun, narinig ko nga, di kaya asin ko ano, Sino tingnan niyo? Nalipipisi na niyo. Ngayon. Ano ko kay ang yung sales nila dapat na lumulong sa ano ito. Hindi yung magpalang sa isang isa doon siya. estado na, ano yun, Tapos takbo. Oo. para, Ano, para nakamali sa sense na, katawang butangan itong fruit ni, ito bagang fruit ni, ano, jibol, katawang butangan yan, ace, kasi, gusto niyo doon daw ang ano ang kapangyarihan ni Dragon na din. Dragon, so, ano kaya nila, pa makapangyari na ako. di ba? Ang political joke ano na ito. So ano, ang kapangyarihan Imagine mo, di ba, sa God ni ka, gam-gam, hindi, ano, imagination na kapangyarihan niya. Yung mga God, dapat agad ng God. Basta araw na dahil si Dragon,
gadog ko rin ito. Kada, yung aram na, kada pinagdila sa dragon, nagkukuran. Yan mo, nalata. Ay, so, gaganda So, na nagduman nga rin siya sa Dressrosa na ito. So, Nagkukuran ba ay pinagdila sa dragon, mas nakaano, naka-apulate. kita nun, nakapakain, di ba? Silo, gaganda. Hello, mag-ibig po silo, okay. Naka-ano, seryo, fish mo dati. Azure Dragon. And now, incredible powerful and mechanism consumed by former young Kaido, representing in the world's Gari araw kay Kaido, pero mas dapat mas makusog pa yung mga. Hindi mo mahihiling, pwede mahihiling ko sa ano na, sa kung sikiton na si, si Luffy. Or pagwat sa naging, na si Luffy ba? Naging parent ni Grandma. Pero kung father ako lang, gusto mo dragon, then nagsisimpan naman tayo. Ano? Okay. Kung padala ko lang, pero kung pasok ko sa ganda, kasi tamaga na kaya na. Dragon. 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 Ano ang nauragan ko sa mangga bagas, nagiling ako sa YouTube. Ang nauragan kong laban, kay si Vic Buda, kay ano, Roger Buda Bart. Zebik. Oo. Nakalog ito sa pinakaibubang ano. Ngayon sa inay. Yeah, may patungkol. Hindi. Lahat ang mag-umo. Kaya magaling ka. Ano? Ano ito? Magaling ka. Ano? Captain. President of America. Mga ano niya, mga kami. Minwaya. Ayun. Black Panther. Spider-Man ito. Spider-Man. Yun. Kaya hindi ka kung pangarang kita mabuhay. Hindi. Si Black Widow ito. Yan, so Iron Man 2 ito. Tipo. Ayan, okay. Mura, ano yung Mas mura na sinalusong ito mga yun bisa eh. mas Mabasa mo ba kayo daw? Sikat plus 80. Ang mura pa kayo sa Pereira, so kayo ng mga isang kitay, oras. Ano kung saan na kayo niyo? Kasi yun yun. Hindi, nararapan ng mga ay nawara na lang. Lapido. Yun yung nawara din. Ano may masunod na Bakit hindi daw mo gusto ang nasunod? Natawag siya, Sig, natawag. Ito daw ang meme ko. Mas ano kung ano. Mas malamang gabay siya sa akin. Kakaiba. dahil manggung nga nagkanap ng tao ka ng bigyan. Wow. Hindi mo makateleport na din. Kasi kasi na pwede magano na Europe magkaputan mo baga mo na kaputan mo baga na siyempre sa Italia pa pero sa mga waran na nakaligid ka na tapos balik mo garay ka na ano mo kahit ang kasunod sa ikon sa
sayang naman tuloy. Kaya saya, mga professor ko yan. Professor. Professor. Pilit ko naman kasi yan. Hindi tama mo doon. Sa taas ka. Ibiyakan sa akin. Kung dumamo pala mo sa girlfriend, may nagpapakal kay si Jim. Lalaki. Siguro kayo sa lang tao na lalaki. Baka ba, ito ko ay ito sa ano. Ano ba, tiyak yun? Pakita ko siya. Dapat. Ay, putik na naman doon po pala nadigdi sa PC to. Si Ikaralatak nindo. Naku, ako sa mundo. So, Nagibiyakan so yun. yung nga, ito nakulungon. Pero kapag dito yun ang pinasagol. Minsan. Out na. Sabi ko sa ibang ko. Hindi ako